Parti na noon ng kultura kay syudad na ning San Fernando, Pampanga, ren kalesa. Metong la kare mode of transportation deni para kare mamalengke o ating lalakaran king kabalenan. Dapat ken pa magbayo na kanun ng panahon, metumal na mo rin ng karelang biyahe at panakitan. Ining kinwento na ning 57 anyos sa kutsero ay Benito David Jr. na ning Barangay San Juan. Ken pa mo po, panabatan da kami ng Renkalesa, kening kay Katampi Samban, Katedral, de Magaral Assumption, o kay atad mila po rin. Di kami pong galagala kay sa Fernando. Ay, yan dati po talagang masanting yung pamangalesa. Kasuelo kaming mamasada. Ni po, managitan ko limandalan, kapit ng Aldo, wala namang bari din pera. Yung pamang kumupong kabayo, salike, ay kaya na 150 po yung pamangana. Upo kami ang alakola rin bakal. Dati kaya magkano lamo po rin bakal. Ni po, dinala na pesos bawat atine pong pako kanito. Anya tosit po nung nga palang kabayo, nung ikabiya sa mamakal, pabakal me pa. Huli nga akong menigara kung may makal po. Metong neman karempe kaya nakakutsero yung 25 years old ay Prince Kembaw at tao muna mang Barangay San Juan. Bista man masagling liba ng obra, alaya ko ng planong itok ng naing pamagkalesa. Hanggang kay, gamasait ng kay kareng kaleso, milalako ko ng ilig mi. Yang dakal kaya ka kompetisyo, unang ilig milapin, hanggang igimanagitan, milalako ko. Pangabiyahin po talaga yung kalesa, nung nalaka po talaga mag-rackets. Dem pasayero sa mesa ng sasakya kalesa, alidala naman buring mitok ng mamasada rin kutsero. Kasi naman din kalesa naman kasi makailan yan ang kabayo. Pero okay na mo rin yung atilo rin kalesa sana. Kasi rin mga tuwang tumuya ko, mas buri kong makasakay makanini. At anda kaming gaking atutan. Gakitag kaya kami bali. Para kang Tatang Benito ang pong Prince, maragulyang Sauping City Tourism and Investment Promotions Office king pamagpreserba king kultura na ning pamagkalesa. Sumangid na nini, makisabi laking lokal kapanibala na ibawal dala rin mamasadang koloro matricycle ang pong e-bike. Problema mi po talaga rin magkairakal po. O nang makakalob na po kayo ng kilob na po ng palengke. Pero okay na po kami para daan. Ito mo po pagka, lalo na pag bengi na. Pag sisilip na po, wala na po talagang kaleso. Mas sambo na gaya po talaga. Kolorom lamo po. Alala mo pong prangkisa rin po. Ano po rin mong pagsabi? Ito mo po yung premium pong pagsabi na ito na kaya po sa pakabayan kayo ni Pedra po, bandala po. Kita pong, opo. Agpang kang Louie Clemente, ing pamuntok na ning City Public Order and Safety Coordinating Office, panigaralan da na kano ing adwanan da rin kutsero. Nung Mayora Vilma Kaluwag naman kano ing kutnan, malyari no man din ang prangkisa ng koloro matricycle at e-bike abisang manintunan. Ay, syempre, pwede. Syempre, isecure tala, protektahan tala, rening mangalesa tamu, ditak na lamo kasi niya kailangan talang proteksyonan. Reta naman bisang manintunan, sasabihan da, di papag kayan tala, bakan ta maging lang, bakan tabila ko yung pangaklorum, baging lang legal. So, itamo kasi, kakaulan talangan detang bisang manintunan marangal. Ako, kay ko kareta siyempre, sabi, lagana ping grasya na ni nga pong Ginoo. Itang lagi ko sasabihan, minsan kasi, ting kumontra, uling dakal na lang, yung lagi ko sasabihan, lagana ping grasya na ni nga pong Ginoo. Pagbigyan tala retang bisang manintunan marangal. Anya, di nang talang pwesto. Kaya JM De Jesus, ako po yung kaya kayong Talasuyo, Arlen Salonga, ating pusong makabalen.